No nakagat mo ka no didilam. At ano nakapanunot kanya, nakapanunot ba? Nakalagip ba? Nalagip na kano ni Krasmos. No saan kanya mi, no nakagat ko didila ko. Kadaktik ko number. Sampol, 7 kasi siya bilang A, B, C, D, E, F, G, Germany kung kulang. Ang grog-grog iti letter G kano di nakapanunot kanya, nakalagip kasi G kasi siray na. What's up mga kasisin ko? Maraming pintas ka nalubabo! Wow! Ito yung ano? Ito yung natin kasisin ko maraming pintasan! Wala nagsusupli ako manantag iti-dismiss tayo mana na nakakasisin ko maraming pintas ka nalubabo! One! Hindi mo pa rin channel ko Kasisin TV ko. Click the subscribe button and the bell notification tap no? Ma-update kayo iti videos natin kasisin ko na pintas! One! Manay nakakasisin ko pintas ka nalubabo! Ito natin agaro nagsusupli ako manon tada manon ti pagtutongtongan tayo nga video. Ay nga video ba? Katapik na tanga daw kakasinsin ko kala pipintas ka nagagwapo katulad na mamalaman nyo aday tag shoutout naman biit pa ilang bago tayo grogi anabon shoutout kini kwa Dani Kahines nagatayan mi matang ata Dani Kahines shoutout din kay ate ko na kay ate Jamila Villanueva won kay kayat lang ata ko kay kayat kumat lang ata ang ate ka supportive ata napaka-supportive shoutout sa kanya and last but not the least shoutout kini Christian Obena, yes, idol, shout out sa'yo, Christian Obena ng Tarlac. Natin mating nga pabayago yun na nakakasinsin ko kala pipintas ka nagawa. Purog yan tayo, hindi topic tayo tananawon. Kaya yung topic tayo talis, nakita yung tayo, kwa tayo, tayo tayo, kat, matitilo ka part 3. Diba? Tikinaado, diba, matitilo ngayon, Ilocano, nakadanan tayo, di part 3. Kapapakatawa tayo nga talaga nga Ilocano ana nagadugaminti nag-share no nya pag ginado di ba sa bad iti naman di ba kasi nagadugamin nag-share no nya pag ginado mga pamati tayo iso nga tatakot isa ti topic tayo ket malaman tayo stonan ag chinis duman na itismis kun ato yon rogyan tayon ato nga video tayon ag intro tayon kas jay 1 2 3 diba? Susubli ama nun. Sila isang karupa yan. Nakaparawati kasi sinyo suot na ati science writing ko na science and health science and technology writing siya kami writer matlang ka kasi I'm a writer of science and technology day one makasasalak sa press con nusura na ay just kumain kaya tadi karon nagsubli tayo di topic tayo tadi pamali tayo Ilocano part 3 di ba guluak ato yun, nagdilistaan nga nadamdamag ko, nagkapupay, agitoy. Namanan ba? Naguluak. Agitoy kat pamati, pailang from kupong-kupong years. Wow, nagkakapukin niya. Apong tayo nga madinamog, so pantidan, brief dan, brada. One, ay nakitrogyan tayo karoon na, kada tayo chismis ko na, kasinsin, trogyan tayo. First, atoy, di ba? Matutudo, tatanga panawon nawanan, iti nakapagputo dun, di ba? Napansin nyo, dati nagtudon, naguluak ya. Imbagada, speaking of tudo-tudo, pamatay nga Ilocano. Adi ka na umununa nga todo, iti Mayo, di ba Mayo makaagas ka no, isang todo ka no, adi first todo iti Mayo, apang kayo rumar kayo, tas agdigos kayo todo, zay! Agitawan nga pamati tayo, nakakasinsin. Apo, nagmayat kaya holy water ba? Iti Mayo, iti una nga todo iti Mayo, ta makaagas. Next, kakasinsin ko nga natin dito sa nagwapuan na nga naman nga nagula sa basa-balik kita ala ato aja ala ato yung kamera ni atan ni kitak dapat. Next cut ato ini ana marutodo mo ilang ajini ko nagkimkimat siguro makaredit kayo ana kakasinsin ay nagkimkimat ka no. Tapos nakasuot ka kulay red nga bado. Makimat ka no. Ay na, nakon connection na nga yan, Ajay. Nagbasa akti science, scientific explanation na Ajay, earth science, awamot. Ay, taka pang mati tayo ngayon, Ilocano nga, nakakasinsi naman. Kapo, nakared ka nga ba doon, makimat kan, kas Jay. So, mali ka kanong agbadbado ti kulay red, no, kimkimat, makimat ka kano. Wow, ay nakakasinsin. Next, nakakasinsin, nagtutudo man, nagkimkimat man. Ate kanya may idi ubing kami siguro makarelate kayo no aramidin nyo idi
Aji ko agkabil ti sukat to ni tinoo ka na madi makimat mo ila. Unasan ka dilidda kasi amo dilidda kasi insane. Aji dilidda ikas jay ni ikabil to ulo mi ano madi ka no nga makimat kas. Hindi bangkag no di ka bangkag dapat kat kano kat agbalbud ka kano tilidda. Ano madi ka kano makimat. Ay nakakasulsin na kita man nga pampamati tayo ana nag lap trip tayo ng Ilocano nagwiwig tayo ana. Next kasi ana Atoy, makarelate kayo sa maron, no? Aman. Atoy, ana. Atoy, no? Nagkulita ka na. Atoy, nga atoy, di ulit ba? No, anya ba? Ating ngipon. No, ka naikatan ka ting ngipon. Ating ngipon na natin kasi sinyukot naka-brace type retainer. Ating kat matinga braces. Ating kat brace type retainer lang. Matinga braces, ana. Ating ka, speaking of to na. No, ka na naikat yung ngipon mo. Basta naikat na bungalan ka kasi. Itiran mi dun tayo nga Ilocano. Iporwak tayo ka na dyan nga to, ti. Itigal ba kas dyan? Atop kas dyan. Tatlo ka nung masukatan iti. Napintas nga ngipon. Ay na, gitaman nga pa. Ano ba yung bagami? Hindi ka, bao, sukatam ati napintas nga ngipon. Sukatam ati ngipon ko tinapintas. Agitaman, ana. Won. Sabi sa katali kasi minasak talaga awan talaga yung science ata. Awan yung scientific explanation na ata. Ana kasi superstitious belief ba? Kanya tayo ngayon Ilocano, ana. Nag-astig tayo, ana. Nung may katan kagamitin kayo, parwa mo lang ijikwa, jibubong, kas dyan, ano masukatan, tinapintas. So nga, ano, nagpangipon nyo. Katan nyo, iporwa yun nga to. Jai, wun. Next, kakasinsin ko ato. Bakit katawa man lang ito nga nabasang nga pamati tayo, ana. Nagtaraok ka no ti manok. Mo yung ating kakasinsin. Nagtaraok ka no ti manok, iji banda ti abagatan, kas dyan. No si Mao dyan abagatan ti manok, adi tandang, ano ba ti tandang? Ano ba ti tandang? Naman ti tandangan ni Ilocano nan, madi mamo ti Ilocano na ti tandang, Tagalog ajay ko. Basta ay bagayo man nga ni Ilocano na ajay, madi mamo nagtakarao ka no di manok iti abagatan. Ada ka no masikog nga balasang. Ada kon connect na ajay taraok ti manok di abagatan, ada masikog nga balasang. Ay na, po ka kasi sila na sa tinga tayo Ilocano kat nag-wave tayo ana. Ay garod, adapti ayan ti dugo tayo, no ti blood tayo ana. Pure Ilocano tayo, iso nga. Ambo tayo agita. Napurpuro tayo nga Ilocano. Nakakasisin! Next! Sabit na pa kasisin. Next, good. Atoy, makagat kayo. Ito, ana. Ang ganda bas basal na tanga mararami. Nanda ka no basal mo, sa pagkarigan, nanda basal mo, nga naramid mo, sa dyan, nabista mo yung basal. Ano mo, din nakanoong taninang mo, naditatang mo. Teramidan tayo, astoy. Kudkudin tayo ka nagisiko tayo. May tumtumon kasi, ano mo, di ka no maong. Ang bye-bye sa mga taadi kasi sin mo nung minuto 9 minutes. Ang bye-bye sa mga taadi kasi sin naya makapakatawa mo ade. No the basol kudkudum lang madi ka no kamaong. Next. Ato yon next. Kut ay na. Atoy. Makagets kayo mo lang iti kasi sin. No kinagat mo, no nakagat mo di dilam. No nakagat asa, nay nagkuti aji background tayo. No nakagat mo ka no di dilam. Ada ka no nakapanunot ganyan, nakapanunot ba? Nakalagip ba dyan? Nalagip na ka no ni Krasmos dyan. Masaan ka namin, no nakagat mo, ay nakagat ko yung dila ko, kadak tikwa number, sample, 7, kasi siya, bilang A, B, C, D, E, F, G, G, Germany, kung kuno dyan. Ang grog-grog iti letter G, kano di nakapanunot ganyan, nakalagip, kasi dyan, kakasinsiray na. Ang itaman, ana. Next. Anapay ba? Na po, mabasa. Ato yan kakasisin na. No, ato yan, muyo siguro ato no, adi ka no kwa, adi, ano man ato yun. No, napangkagpasyar, tapos makasabat ka itinalabag, ay nalabaga, black joke, mali ka nalabaga, black nga pusa, nangisit. No, makasabat ka kano, tinangisit ka pusa, muyo latan, malas ka no. Mamalas ka kano kakakasinsin. Ay na, pumalas nga yung tiblak nga po sa'yo. Hindi daw tiblak nga po sa natakay na malas ka kasinsin. Mo di kaya gasos mo sa tikulay black. One! Katatada nakakasinsin, na-chismis ko man ang aminin nga, pamati tayo na one nga. Ati part 3 na lang, katumadi yung pa nabuya di part 1 kan part 2, subyanan nyo lang, one. At maraming salamat din ang palpas ito yan ha, palpasin nyo. Nagbuya kayo iti, kuha natin kasi sinyo ka napintas, iti vlogs na, buyain nyo from the beginning to ending, manipodrog yang gap ude, kas dyan, ano kayo kayat kayo, awan iniskipan, kas dyan, aman,
Nga tate ka rin nagpakadakman na nagbibarbaro ti channel ko Kuya Joms. Paulit-ulit ko ay magbaga di dati nga channel. Ati channel ko Kasisin TV kat. Click the subscribe button and the bell notification tap na ma-update kayo yung TV videos natin kasi sinyo nga nag-update pintas. So na natin kailangan unay kakasasin ko na pintas gan nagugwapo. Why? Babay garudan. Natin lang salamat kanya yung amin salamat. Agyaman na. Tuloy-tuloy nga pa nagsuporta yung anak. Suportahan na pa yung mind dyan sa mga pa yung videos ko. Pakay kaya't kayo ang amin. Bye! Mahal na mahal ko kayo.